Kapag sinabi kong phone na may napakalaking battery capacity, ano yung unang naiisip nyo? Makapal? Mabigat? Parang power bank na nilagyan ng screen. Tama ba? Pero ibahin nyo tong pag-uusapan natin na phone, ang Tecno POVA Curve 2, napakalaki ng battery capacity at 8,000 mAh, pero nagawa pa rin nilang manipis, magaan, at napaka-komportableng gamitin araw-araw. Pag-usapan natin after this quick unboxing. Let's drink until it's dry. Sa build and design, meron itong plastic body and back panel with a curved edge display protected by Corning Gorilla Glass 7i. Meron din itong IP64 water and dust resistance. Standout din para sa akin itong orange textured power button. Madali lang ma-identify kahit hindi nyo tingnan yung phone nyo. Swabe din para sa akin yung modern looking design niya dito sa back panel. Yung camera niya, simple looking design. Kakaiba talaga from other phone designs out there. At dahil curved edge yung display nito, premium feels talaga siya kumpara sa other phones at the same price range. Now, speaking of its display, isa to sa mga pinakamalakas na selling points ng POVA Curve 2. Meron itong 6.78-inch na curved AMOLED display na may 144Hz refresh rate. At sa totoong paggamit, ito yung klase ng display na madaling ma-appreciate kahit na hindi ka techie. Kung mahilig ka manood ng Netflix, sa YouTube, TikTok, o kahit mga anime marathon buong weekend, maganda talaga yung viewing experience dito sa POVA Curve 2. Matingkad yung kulay, malalim yung blacks, at dahil AMOLED panel siya, mas buhay at mas premium tingnan yung content kumpara sa typical na IPS LCD screens. Pataas rin yung brightness nito, kaya kahit nasa labas ka at medyo maliwanag ang paligid or kahit na may direct sunlight na tumatama, madali pa rin makita ang screen nito. Performance-wise, this one is using the MediaTek Dimensity 7100 chipset. It's a slight downgrade from the 7300 from last year, but it's still a 5G chipset and you can expect close to 800,000 points pagdating sa Antutu. This is definitely better than your typical 4G chipsets na merong MediaTek Helio G100 or even the G200. So yes, hindi ito flagship chipset, but you have to know na for most users, sapat na yung performance nito. Kayang-kaya ang social media, kayang-kaya ang streaming, kayang-kaya mag-multitask, at syempre kayang-kaya rin patakbuhin ito most of the popular mobile games ngayon. So kung ang mga games mo ay tulad lang naman ng Mobile Legends, Call of Duty Mobile, PUBG Mobile, wala pong kaproblema dito. Mabibigyan ka pa rin ng overall enjoyable experience kung yun lang yung mga games na lalaruin nyo. Pero ibang usapan na po kung ang mga games mo naman ay tulad ng Genshin Impact or Wuthering Waves, kasi mapapansin nyo dito sa Wuthering Waves, kahit na naka-balance setting tayo, ang baba po talaga ng FPS na makukuha nyo dito. So kung yun ang favorite game nyo, this is not gonna be the perfect phone para sa inyo. Punta naman tayo sa pinakabida talaga dito sa phone na to, the battery. So this one has an 8,000 mAh battery capacity. And para lang sa reference nyo guys, ito po ang Tecno POVA Curve 2 and this one is an iPhone Air. 8,000 mAh battery capacity. Ganito kanipis. So para to sa mga taong laging nasa labas tulad ng mga students, field workers, grab riders, at syempre para sa mga tulad kong ayaw palaging may bit-bit na charger or power bank. So solid overall ito para sa mga users na gusto talaga ng DAX na baterya pero ayaw naman mag-compromise sa actual phone size. Sa cameras naman, modest lang yung experience ko dito. So we do have a main lens but we don't have an ultra-wide and wala ring telephoto of course. Decent naman yung actual photos na pwede nyo ma-snap dito. Sapat na para sa social media, sa mga family gatherings, family memories nyo. Basta goods naman overall yung lighting condition. Okay yung kalalabasan ng mga photos nyo. Even the selfie is okay enough para sa mga photos. Pero pagdating naman sa video, well, I would say eto na yung start ng cons natin. Dahil sa video recording, meron lang tayong 2K 30fps both on the selfie and the rear camera. And it's not as stable as I'd want it to be. Tecno Curve 2, 2K 30fps. Selfie video muna. Walking test natin. Yan. Shaky siya. So, we'll switch sa 1080p na may ultra stabilizer.
you do get the option to stabilize your video, pero magda-downgrade naman yung overall quality niya to 1080p 30fps. Ito naman yung 1080p 30fps na may ultra stabilizer. Obviously, mas stable na talaga yung itsura niya. What do you guys think? Pero just to be fair, hindi naman binibida ni Tecno na camera-centric device ito. Again, ang pinakabida dito is yung battery niya. Kung gusto nyo talaga ng camera-centric device, you will have to opt for the Camon series ni Tecno. Na isa pang con para sa akin is that even though this has a 144Hz refresh rate, medyo kukonti lang yung applications na compatible with the said refresh rate. Actually, mas maraming mga pagkakataon na hindi mo rin mararamdaman talaga ng husto yung full potential ng display nito. Pero hindi ko naman sinisisi si Tecno doon kasi that's more of an application compatibility issue. And finally, ang pinakamalaking compromise dito is probably the speaker. So last year, dual speaker yung ginamit nila for the POVA Curve. Dito naman sa POVA Curve 2, meron lang tayong mono speaker. So I guess they had to sacrifice yung dual speaker para lang ma-accommodate yung bigger battery capacity sa Curve 2. Overall, I would say hindi naman deal breaker yung mga nabanggit kong cons about this phone. So let's break it down, guys. Hindi ito ang phone para sa mobile photographers, hindi rin ito yung phone para sa mobile hardcore gamers. Pero para sa karamihan na ang hanap lang naman isang reliable na device na mahaba yung battery life, malaki yung battery capacity, at pwedeng makapag-binge watch sa isang colorful display, then this is a solid option in 2026. But it all depends, guys, kung magkano nyo makukuha itong Tecno POVA Curve 2. Kung makita nyo to na heavily discounted and pwede nyo pang gamitan ng vouchers na ilalagay ko dito sa link kung saan nyo mabibili to, well, you can definitely consider the Tecno POVA Curve 2. Again, kung ang hanap nyo is yung manipis na phone, malaking battery capacity, solid yung display. At kung nakatulong man yung video na to sa inyo, ano lang ba yung mag-like, comment, and subscribe na rin kayo dito. At kung gusto mo pang manood ng mga videos ko, may mga ililink po ako dyan. Panigurado, magugustuhan yung mga yan. Hanggang sa susunod, ako nga pala ulit si Janos ng Pinoy Techdad. Kita-kita ulit tayo.